Mau taman Diyos, mau na sudah na to kung nilarang ang adobong nokos. May pagkaon. Naon tama amigos, mau tadaan ba? Lamig yung nokos oh. Ito siya pure nga nokos. O nilara. Ano yung mga special na sudaan sa Pasig? Ha? No, daw amigos. Asa mo daw mga kaw? Darang tagatungan na yun. Ha? Ito? Ada pwede. Hindi na set. Ano no? Sa simbahan? Kapag tingin na ng chicky oil, dito na side. Dito. Padoon na to. So dito, carbon? Na yung chicky oil, na yung welcome to Barangay ba? Daw, welcome to Barangay Suba. Oo. Welcome sa Pitas, welcome to Barangay Pasig. Oo. Diha ka, hindi ko mo diha. Makita ay gusto nimo. Na dito? Napay naglarang ko. Buwag-buwag na po doon. Oo. Ay! Nga, ubod? Uy! Babon! Ano? Magka?
Uno ah. Ito. Ito. Lagi matinjo deh. Lagi ka matinjo deh, be. Uy! Come on. Okay. Ay. Hindi anda yan eh. Con giặc nó có tê. Ok đó. Con giặc nó có. Busog mga amigos. Busog.